Hello world! Welcome back to Angel May Bisaya American channel. So I'm gonna show you guys how to cook biko. So mga ingredients, 3 cups of coconut milk, 2 cups of sticky rice, 2 cups of brown sugar, and 1 teaspoon of salt. So unang-una, i-half cook ninyo yung sticky rice. Ayan, half cook na siya. Tapos gagawa kayo ng latik. So itong latik is a combination of 3 cans of coconut milk with brown sugar and salt. So kailangan yung apoy niya is medium heat lang siya para hindi masunog. Tapos stir well palagi. Antayin siya na magiging latik siya. Ayan, malapit na yan na magiging latik. So, pwede na siyang ihalo yung half-cooked sticky rice. So, ihalo ng mabuti hanggang mag-evaporate yung latik. So, masarap siya guys kung lutuin ninyo ng cook para mag-produce siya ng dukot. Dukot kasi tawag sa Bisaya yung born rice. Yan, takpan muna natin. Ayan, medyo nag-evaporate na siya. So, luto na yan. See, ang ganda pagkaluto, hindi sobrang overcooked yung rice. So, ilipat siya sa square pan or anong available na meron kayo. So, ipipress nyo lang yan ng mabuti, ng evenly. Yan, masarap kasi may dukot. More dukot. So, lalagyan ko ito ng toppings, guys. So, yung toppings niya is toasted coconut flakes. Tapos, advice ko sa inyo para masarap siya, ilalagay sa refrigerator overnight. Tapos, isi-serve na ito kinabukasan. Masarap siya. So, ayan ang pagluluto ng biko sa Bisaya. So, enjoy guys! Bye!